Ngayon is mag-snack tayo ng saging at saka yung kinilaw na gusto. So please don't skip the asin. Tapos may kape pa. So wag muna mag skip ng mga ads kasi very healthy yung kinakain natin ngayon. And ala. Sa Lanao del Norte. Dyan. Yung kilo niya is 12 pesos. And kapag na siya, tuyo, yung pagkatapos niyang nabilad is ito po yung gawing
Masarap kapag yung ano, yung suka na ginagamit sa gusto is yung suka sa niyog. Pero ngayon, hindi ako nakabili ng suka na niyog. Yung ginagamit lang namin is, pwede naman, okay lang naman yun, yung vinegar. Lagyan mo lang konting sugar, brown sugar. Gusto iyan at saka saging. Yan ang snack namin ngayon. Hindi ko na ano, binibidyohan yung paano nagluto nito ng ano, paglapaw sa gusto. Kasi yung cameraman ko si Jingjing is hindi pumunta dito. Iwan ko ba isang araw na siya hindi pumunta. Binigyan ko naman siya ng ano, ng pera. Pambili niya ng pagkain. Iwan ko ba kanya. Hindi siya dumating. Naghintay ako. Almost kalahating ano na. Hating araw ako naghintay. So dumating talaga. O diba? Bawal sa mga ate. Dapat ready tayo kung ano yung ano, exotic ba yan? Ano yung kinakain niya? Hoy, hindi yun. Very healthy yan. Kasi i-search nyo yung seaweed or gusto is nakagamot siya ng goiter, yung mga cancer. Hindi kailangan talaga yung kumakain kayo dahil may calcium ang gusto. Ayan. So, maraming salamat. And then, thank you so much. God bless us all.